O yan, o. Ayo, shout out sa gumawa nito. Ako, taga Samar, nagpo-protesta. Wala yung mapa ng Samar dito. Ayan, o. Oh. Leyte, Samar, wala. Sinong gumawa nito? Hello, shout out, gumawa nito. Samar, pakilagay ng Samar, oh. Kilometer zero. Samantala sa province, ang daming mga yellow mga ganito katataas, ganito. Kilometer 750, kilometer 650. Ibig sabihin nun, akseptado to. Pero dito, ay nako, dismayado. Wala Samar. So yan. Ayan, ha. Wala tayong kawaray, wala tayo rito representanting mapa sa Luneta. Wala talaga. O yan, o. Rizal Park, o, Luneta, o, yan, o. O, di ba? O. Bayang Magiliw. Di ba? Dito sa Luneta. So, ayan, tumasyan na lang tayo dahil wala tayong ano, eh. Ako nito eh, na stress eh. Wala ang mapa ng Samar, oh. Tagal na dito. At tagal ko na sa Manila. Dugay na ako sa Manila. Tagal lang hindi inaasikaso yan. So wala tayong mga gawa. Tara, pasapas lang tayo. Ayan, oh, mga boys, mga bikers. Ayan, ayan, oh. Pogi. Ayan, oh. Shout out. O diba, sa Luneta tayo, diba? O, Luneta to, ayan, o. Ayan yung Rizal, o. Ayan, o. O, ayun. Yung Rizal, o. Totoo to, hindi to scam, hindi to ano, bula-bula. Totoo ito. Ayan, o. Luneta. Okay guys, keep it up. Subscribe. Waray TV. Waray TV, ha. Waray TV. Ito, ayan, o. Hindi to photo edit, ha. Hindi to ako nag-edit. Totoo to, hindi mo magic. Wala talaga, matagal na yan. Oo nga, no. Samar, wala Samar. Ito Basmati, eh. Oo. Basmati, Panay, Negros, Mindoro, Palawan, o. Ito Panay Island. Oo. Ano, Panay ba to? Oh, Panay, ito Palawan, Negros. Ito pala nga, no. Cebu. Kulang. Wala nga eh. Kaya nagpo-protesta ako, taga Samar ako eh. Wala eh. So yan guys, dagdag kaalaman dito sa Luneta. Kayo yung namamasyal mga taga Samar, punta kayo rito. Sikat yan sa YouTube. Bahala kayo kung iprotesta nyo. Basta ako, nagpo-protesta ako sa gumawa nito. So gumawa nito, shout out. Basta, Waray, Samar. Bali ang gumawa nito, zero. Ang grade, zero. Zero. Bukya. Samantala sa Samar, ang daming mga mga simento nakalagay 750 kilometers to Manila. Samantala dito, yan. Kaya zero. Sabi ni sir, zero ka daw, zero. So, para sa zero ka. Okay, thank you.